payat. Hi guys, Smith Hubs. Mataba pero hindi matakaw. At siya naman si Casey. Kulit. Kulit. Ang Yeah. aking anak na makikisali sa aming vlog ngayon kasi favorite niya ang Pansit Canton. at syempre ang Eggnog. egg. So, ayun guys, magmumukbang kami ngayon. Bang. Kasi Kasama nagutom siya. Nagutom kami. Okay. Ayun. Ito, pansit canton, guys. Pagkain namin Ayan. yung pansit canton. Pansit canton siya, mga 4. Ito, chicharon. Yan. Tapos ito, diba? chicharon. Chicharon. And then, Pepe. Pepeno. pepeno. Yan. With Pipi. pipi. No. Yan. At syempre, And egg. 6 na Egglog. egg. Boiled egg. Ayan. Boiled egg. Tapos, At syempre, isang hindi soft drinks. mawawala ang napakalamig na Coke. Ayan. Oo. Guys. So, ayun, syempre, hindi mawawala pag mayroong Oh, sarap. Ito chicharon, syempre, may suka with sili. with Ayan. sibuyas. Sibuyas, sili, suka. Basta yun na yun. Sukal, yan. Yun, pisa na natin. Meron din tayong ganito. Ang tawag dito? Syempre, seasoning. Seasoning na Seasoning. pansit canton. O, go. Halo. Halo mo na. Ayan, pati ba ako? Sumapati ko, Chloe. Oh my God. Uy, ang sarap. Nakakabuto. Favorite ko to pansit canton, guys. Yung Pang paano to, extra guys? hot, tsaka sweet spicy. Pang Kayo? Ito pa. Yan. Samahan nyo kami sa amin pag lamon. Yan. Yung Pag- mga nagki-crave dyan sa canton. At saka sa eat. Ayan na. At saka sa pipironi. Pipironi. Pipino. Pipironi. Ako yung sausawan, guys. Natata ka ng sausawan. Sili pa lang. Lahat ang bawal sa high blood, guys. Ito, nasa harapan ko. Nasa harapan Saka UTI. Pang pa-UTI eh. Hello sa mga pansit canton lover dyan. Bakit naiiyak ka dyan? May kilala ko, tuwing birthday ko, guys, ito ang handa ko. Ito ang hinahanda niya sa akin. Yung bispring. Shout out sa aking BFF, Sherian Lubiano. Yan. Hello, be. Ang Favorite niya to. Kaya mo, be, sa susunod, nang wala kang pasok, isasama kita. Doon nga sa Samyaps. Isasama kita sa mukbangs. So, mga gusto ni ate, mga kailan eh. May request kumain si ate. Mataba ako, guys, pero hindi ako ganun mataka. Mahilig ako kumain, pero hindi ako mataka. Even. Ay, bako. Hindi nga halo, no? Sarap, guys. Simula kahapon, hindi pa ako kumakain. Ako, tagal ko nang hindi kumakain, guys, simula kanina. Tagal naman nun. Sa akin nga kagabi pa. Para dito. Mula kanina hindi ako kumain, kaya Gamit ah. Wow. cook. Wow, pang beauty eye. Wow. Kalimutan ko. Sa mga bago pa po dyan, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aming video. At please like, comment, and share na rin po para bongga na! Yeah. Pwede sa'yo. Ang baliw. Ang sarap. Sarap. Ang anghang. Wow. Parang naiyak lang. Oh. Sarap, guys. So, ito. Sausaw natin dito siya. Sausaw natin. Gawin gusto mo na ito.
Alam mo naman meron. Suka. Chicharon. So natin dito guys. Ito. So. Egg. Masarap. Kain tayo. Pero nga sa mga bago naming subscriber dyan. Shoutout po sa inyo. Mamaya mag-shoutout ako ng mga mahal kong subscriber. Puting. Wow. Sarap. Sarap pala kumain. Hindi ko na-realize. Sarap. Kat, mawit. Yan na tayo. Sabi niya kumain. Sabi nga ako sa prince. Guys, vlog. Wow. Hello guys. Sarap. Thanks. Pero, kung soft drinks kayo, huwag niyong araw-arawin, grabe. Mahirap magka-UTI, guys. Ako, may UTI ako eh. Soft drinks pa rin. Pancit canton pa rin. Kaya, pasaway eh. Pag nag-diet ako guys, alam niyo ba? Wala pa lang. Ito kinakain ko. Halimbawa, ngayon mag-diet ako ngayon. Ito ang kainin ko guys. Pero bukas ito na. Sarap. Hindi. No? Parang kain nila kakain. Sarap. Sibuyas. Oh, sarap. So guys. Ayoko na masilid. Baka No. Isilid. Pero joke lang, hindi ko kaya yung silid. Oh, wala yun. Sarap. Sa mga yun. Ayun. Pwede naman kayo mag-request ng i-content namin. Pwede naman. Guys, sa mga nagtatanong po, paano malalaman kung sino nag-a-unsub sa inyo? Kung ano, kasi guys, halimbawa, pag nabawasan po yung subscriber nyo, ibig sabihin po na-unsub kayo or na-spam po yung yung nag-sub sa inyo. Bakit po na-i-spam guys? Simple lang po. Yung meron po silang hindi nasunod sa rule ni YouTube. Yun yung yung escape, yung kailangan kasi guys, pag nanood ka ng YouTube, kailangan tapusin po yung video. At least 3 minutes pataas. 3 minutes pataas, kailangan panoorin po muna nila yung video bago mag-like or subscribe. Para hindi po ma-spam yung kaya ganun. Saka guys, mas mahigpit ngayon sa YouTube. Si Lolo, mas mahigpit siya ngayon. Mahirap ma-monetize yung YouTube account mo, channel mo, pag mahilig ka mag-unsub. Yan, isa yan. Mahirapan ka ma-monetize, promise. kaya ko ang sa inyo guys, yung mga bago po dyan, huwag po kayong madaya. Unang-una, wala pong umuunlad dyan. Maging fair lang po Okay. tayo, guys. Kailangan maging patas po tayo. Patas lang. Maging patas po tayo sa lahat. Okay? Promise. Mahirapan ma-monetize yung account nyo. Pag mahilig kayo mag-unsub. Totoo. Bagong ano yan ni YouTube ngayon. Ni At Lolo. syempre, kailangan, guys, para mabilis po tayo ma-monetize, kailangan yung mga video po natin is
organic. Ibig sabihin, kailangan po yung mga video po natin ay nanggagaling lang po sa sarili natin. Yes. Hindi po tayo kukuha ng video ng iba. Para lang Kumbaga, lumaki copyright. para lang lumaki yung views natin. Kasi guys, useless po yun. Kahit malaki po yung views ng video nyo, pero kung copyright po yun, baliwala po yun. Sayang po yung guys, yung effort mo. Hello? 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 Gusto. Hindi, gusto natin to. Kaya natin to. Natin to. Ano sila yan? Kaya mo? Kaya mo? Pakita mo nga, pakita mo nga, pakita mo nga. Excuse me po. Tumutog. Hindi na pa nakuha. Sarap ng suka. Saan galing po gumawa? Isa. Yung pansit canton lace, ano to, extra hot. Hindi Yeah. siya yung kalamansi. Kaya sinisipon ako, guys. Ang tibay ng anak ko guys sa maanghang sobra. Talo niya pa ako, oh. Sa tuloy-tuloy ako, sinisipon Ang na tibay niya sa dito. maanghang. Bango. Shout out nga pala dyan sa mga ka-vlogger ko na magiging ka-close ko na. Mamaya shout out ko kayo mga best. Mga Lodi, sipag pala ko. Pipino. Guys. Sarap. Sarap. Yan. May wagang itlog mo yan. Mas malaki pa itlog na to. Ay, namay. Sibuyas. Sarap. Minsan mga street foods naman kami, guys. Papata kami namin balot. Sino kumakain sa inyo ng balot? Ako. Halos araw-araw ako nagbabalot. 3 balot, 2 balot. Yan. Ito rin eh. Patay gutom na sa balot yan. Pero hinay-hinay lang guys. Kasi high blood ako eh. Kaya hinay-hinay lang sa balat. Kailangan tama ng mga 5 beses sa isang araw. Oh, mag-bilis lang niya ako. High blood ka pa rin nun eh. Ito ang sasabi mo. Para wala kaming mic. Mas magugutom kayo pag may mic kami guys. Maririnig niyo yung bawat panguyan. Minsan ASMR pag okay na, pag nakaluwag-luwag na kami. Minsan ako. Ano pa ako? Pagtapos nito, Sige lang eh. malamang magbe-BP ako. Diba? High blood kasi siya guys eh. Tamis daw yung kanton. Nakasuka dyan na. Maanghang na Chloe, sinisipon ako. Excuse me. Sarap. Coca-Cola. Nalilito na lang. Ano te, ayaw mo ng sport ano? Uy, nilagyan mo naman to. Sarap-sarap ng ano. Suggest kayo guys ng ano namin. I-content namin. Pwede naman eh. Gusto nyo? Automatopic. Kada matalo, maghuhubad.
Hindi ako natutuwa nun. Pero wag yun. Baka mag-delay tayo. Bawal tayo. Lalo na ako. Gusto mo makakita ng balya ng may kamot. Gusto mo makakita ng balya ng may kamot? Ayan. Ano lang. Nag-diet ka nga. Namin lang. Ganyan pa rin katawan mo. Ang diet ko kasi, may schedule yan. Diet ako ngayon, bukas hindi. Susunod na araw, hindi. Sa susunod na araw, hindi. In short guys, once a week lang ako mag-diet. Visit ka. Uy, hindi yung tapo na. Wala maubos na namin guys. Konting push na lang. Konti na lang, maubos na siya. Support. Ano support? Support all. Support. Small. Kasi nag-i-English ko eh. Ano ba yung tagal ng support? Supportahan. Supportahan nyo lahat. Lahat ng small YouTubers po. Please. Sibuyas na ano. Sabay ko. Up. Up. Hindi niya alam kung sino titignan niya. Wow, naman. Apo. Apo. Apa? Apo. Magkamukha kami guys. Hindi ko yun. Tingin ka doon, smile ka doon, smile. Smile ka. Naubusan namin guys. Diba? Hindi mo halatang gutom. Naubos na ano yung itlog. Naubos yung slowly. Ang makakala nito guys, suggest po kayo ng mga content. Kaya sa mga bagong YouTuber, pwede naman po. Pwede naman. Suggest lang, di lang masama eh. Wag lang yung kakanta. Hindi naman kami mahilig naman eh. Ay, kami mahilig, pero pangit ko. Pero ako, Hindi rin naman lupay. hindi lang. Ako na. Kuya usog. Pera usog, pepe usog. Kuya usog. Hindi pa yun. Di ay nasaan ka na? Konti na lang guys. Yan na lang. Yung teacher namin, ito na lang. Yung tawag ito? Pepe. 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 Pipino, ito, ano na lang. Yan lang. Soft drinks namin, ito na lang. Wala mo soft drinks guys. Tubig na lang kami. Tubig na lang. Ang sarap ng pipino. Lalo na pag sa suka. Grabe. Hindi makita. Wala na. Usog. Sarap. Grabe. Suka na. Pa. Ang usog. Kala ko nga sa nanay mo. Hindi yan naman ako sa'yo.
kamatis. Ano ba sunod doon? Bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng tanga, ay tanga, ay tanga, ay linga, tanga. Ay! Speaking of tanga. Hello sa best friend ko tanga. Yung ano, yung kilala niya si Maru. Si Maru po. Ay nako. I know. You know kung sino ka. Tama na yung pagiging marupok, di? Diba te? Mali po. Hindi mo ba alam sila ng marupok? Hindi mo lang marupok. Okay. Kaya pala. Magkaiba yung nagmahal sa marupok. Hirit? Para sa ano ba yung marupok? Marupok. Diba yung niloko na nga. Tapos, kunting suyo lang sa'yo, okay na naman kayo. Tanga yun, hindi marupok. Para sa akin ganun ang marupok eh. Para sa akin ganun ang marupok. Tanga na marupok. Tanga na marupok. Shout out sa'yo, B. Gabi tuloy. Alam mo na kung sino ka. Yung be, sino daw be yun? Alam mo na kung sino ka. Kung ako sa'yo, iwan mo na yun, kalimutan mo na. Bakit kaya yung kaibigan mo makikita mo umiiyak? Okay. Pero gano'n naman talaga ang, ano, di ba, pagmamahal. Hindi mo maiiwasan kung kanino ka maiilaw. Dito kami. Ito siya. Channel na kami, mama. So, ubusin ko na, guys. Sana. Tapos na. More na. Naman. Ito na lang, guys. Silicon, maanghang ka. Ayan. Wala na. Ito na lang. Ito ko na. Okay, magsa-shoutout na tayo. Yung mga mag-shoutout. Shoutout kay Ate Irene Longgares. Baliw. Kay Ate Irene. Yan, ko lang parang mag-detail mo namin. Kay ASMR Cordapia. Kay AJ Cruz. Kay Boy. Kay Nerds Gaming Hugot Boy. Kay Chai Ami. Ami. Chai Ami. Chai. Ami. Kay Cheesy Olguera. Kay Kylie Smolders. Tama ba? Hindi ko lang paano banggitin eh. Kay Lizelle Santos. Ganda. Wow, ganda. Kay Nick Bantugon. Yan si nga bartender yata siya. Kay, at sa dalawang mabait naming admin na si Lodi Caroline C.N. Lodi Ayan Tony Borgos. Ayan, iyan. Ayan daw, sabi niya. Hello, Hello po. po. Sa mababait namin, sumisilip. Sa mababait kong ka-grupo. Sa ka-YouTuber ba. Hello po. So, yun guys, for now, busog na kami. Ayan, thank God. Ubus na siya. Kaya hindi na ubus ang anong kasi nabusog siya. Yun na lang guys, for now. Bye-bye na. Ito na namin tinatapos. Next Sa vlog. mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na Antayin nyo kayo. guys sa 1K subscriber pa namin. Pag naabot namin yun, may gagawin kami. Hintayin nyo po. Matutuwa kayo, guys. Ayun! Bye! Like, comment, share, and subscribe, and click the notification bell.